Hi, hello everyone. So, sa video natin ngayon, ituturo po natin kung paano mag-register ng business name sa DTI or yung Department of Trade and Industry. So, kung hindi nyo pa na-register yung business name nyo, madali lang, online lang gagawin natin. Mahalaga na ma-register natin yung mga business name natin para hindi na siya makopya o magaya pa ng iba. So, naka-registered na kayo. And may kaukulang bayad po ang pag-apply online pero mura lang naman. Depende sa territorial na sasakupin nyo. Hindi na kailangan ng marami pang mga requirements. Kailangan mo lang yung original business name mo. And kung bago kayo sa channel na to, don't forget to click subscribe dun sa baba and hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo kung may mga bago tayong mga tips na i-upload in the future. And then after nyo ma-completed yung payment dito sa pag-apply ng business name, pagre-register, pwede nyo na po siyang i-print tapos i-display nyo sa harapan ng mga business establishment nyo para makita nila na yung name nyo is talagang legal na naka-register yan. So magtitiwala sa inyo yung mga customer. Tapos i-increase din yung kita nyo tsaka yung mga number ng mga customers nyo. Guys, so sundan nyo lang yung video, maikling tutorial lang naman to. Step by step may mga notes naman doon kung paano nyo susundan pag naka-online na kayo.
Alright, so maraming salamat sa pagsubaybay sa video na to, and kung gusto nyo pang magkaroon ng mga iba pang idea, tips, inspiration tungkol sa paano kumita and to grow your business, so abang-abang lang kayo sa mga susunod pang mga video na i-upload natin. Okay? Thanks so much guys for watching this video, and see you next time.